Hello guys! Good day sa inyong lahat! Another coffee frap recipe again ang ibabahagi ko sa inyo using inJoy products. Swak na swak pang negosyo at siguradong patok sa mahihilig sa kape at tsokolate. Lalong-lalo na kung mahilig ka din sa jelly. Wiggle, wiggle, wiggle. Gagawa tayo ng Mocha jelly frap na mapapawaw ka sa sarap. So, let's do this! Napakadaling gawin, o diba? Kaya kung gusto mo nito, gawa ka na din. Tingnan lang ang description box below ng videong ito para sa links and website ng inJoy Philippines kung saan pwede kang maka-order o bumili ng mga inJoy products. And don't forget to visit their social media accounts and their YouTube channel for more inJoy recipes na pang negosyo. Dahil ang inJoy ang partner ng pamilya sa negosyo tupad pangarap ng Pilipino. If you like this video, please don't forget to subscribe on my YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga bagong easy recipes. Bye-bye guys! See ya in my next video!